So, what's up? What's up, guys? And this is Edmar Artaho Yanong, and welcome back to my vlog. So, for today's vlog, guys, is meron po akong gagawing mukbang. Meron palang tao. Siyempre, Shout out. Ayun, guys, ngayon, guys, is magmumukbang po ako ngayon. So, ngayon, guys, is meron po akong pupuntahan, guys, na kapitbahay namin kasi gusto kong i-try yung kanyang product na Graham with pork cocktails, and then so let's try, guys, kung masarap ba yung kanyang ginawa, at sabay-sabay po nating tuklasin yung sarap at namnam ng kanyang produkto. So let's get started, guys, and pupunta na tayo dun sa bahay niya. So andito lang yung bahay niya, guys. Yan. Diyan yung bahay niya. So dito kami magmi-meet up, guys, kasi address ko dito. So, shout out, guys, sa Naruto family, guys. Meron din po silang YouTube channel, which is the Naruto family, guys. Ang gagaling po ng mga sobrang talented po nila, guys. Kaya maghintay tayo dito. Tao po! Yes, okay lang. Maghintay lang ako dito. Ayan, guys. So, meron din po silang aso. Ayan. So, okay na ba yung aking face, guys? Di ba ako mukhang haggard? So, abangan na lang natin, guys, yung sa susunod na mangyayari. So, let's get started. And so, ayun na nga, guys. So, andito na po ako sa bahay. And sisimulan na po natin yung ating pagmumukbang, guys. So, first pa lang, guys, is napakasarap na. Ayan. So, titikman natin, guys. Worth of 100 pesos, guys. So, sulit na siya for 100 pesos kasi minsan lang naman tayo makakain ng mga ganitong masasarap na pagkain, guys. So, shout out po pala sa Naruto Farm sa gumawa nitong Graham na to. So, kung gusto nyo po, guys, mag-order, so location po siya is Pasig City, Pinagbuhatan. Nagpayong Pinagbuhatan, Pasig City. Located po siya dito sa Nagpayong. So, sa mga taga Nagpayong dyan, just contact and message sa kanilang Facebook account, Naruto Farm. So, let's get started, guys. At simulan na natin, guys, yung ating pagmumukbang. So, let's go. Arat na chi. And so, ayun na nga. Bubuksan na natin ang kanilang Graham. Ayan. So, ang sarap siya. Amoy pro-cocktail. Sorry, guys, sa pagbigkas, guys, kasi hindi talaga ako masyadong fluent sa pag-speaking and sa mga ayan, guys. Third layer. Meron siyang third layer na Graham. So, let's get eat. So, kailangan maubos ko to. Ang sarap. Super. Ang sarap niya, guys. Tapos may pa siya. May dilaw-dilaw pa siya dito. Ang sarap. So, guys, kung gusto nyo pong napanood nyo mga iba kang mga vlog, just scroll down. At meron na po din yung mga vlog dyan, guys, na mapapanood nyo. And then, meron din po ako mga mukbang, like pasit santo, yung spicy,
Ayun. And many more content, guys. At saka, meron din po kami pinag-usapan na magagawa kami ng collaboration with Narito Fam na mukbang. So, ang inaantay ko na lang is yung pera ko para makapag-start na kami ng mukbang. Ayun guys. Sa mga bago pa lang na mga subscriber dyan, sa mga followers ko, sa mga new subscribers, thank you for your support. Thank you sa support po ninyo. Ayan guys, kaya mag-comment kayo dyan guys kung ano pa yung mga content na ipapagawa ninyo. At kung kaya ko naman, well not, diba? So, super ang sarap. Kailangan mo kumain ito guys, ganyan. I-feel mo yung bawat kagat ng graham. Like this. Sarap. Ang sarap. I feel like so refreshing. Guys. Tsaka meron din ako nakita nitong the Red Ball, which is the hindi ko nakakalimutan kung pangalan. Cherry. Yeah. So nakalahati ko na guys. Super sarap. Super. Ang sarap talaga guys. I never expect. Alam. Ayun guys, so pwede nyo pong i-subscribe yung kanilang channel, that Narito Fam. Ang galing po nilang sumayaw. Napaka-talented po nilang mag-ina kasi ang galing nilang sumayaw guys. Yung mga Michael Jackson na mga moves na ganyan. Sarap. Super. I like it. Sa mga ano dyan, just comment down below sa mga nagpapa-shout out. Ilagay ko na lang po ang mga mukha ninyo dyan sa screen kasi hindi ako nag-memorize guys. Ayun, kumalapit siya maubos. Diba? Alam nyo ba guys, may diet ako. Ang kinakain ko na lang ngayon is konti na lang. Kaya ako kumain ito guys ng graham. Kasi natatakam talaga ako guys. Super. Kumbaga, gusto ko kumain ng ganito. Pero wala akong pambili. Kaya, ang utang na lang ako.
Kaya sa mga umuutang dyan, bayaran ninyo ang mga inuutangan nyo kasi kawawa sila pag hindi nyo binayaran, guys. At saka makakilala na naman kami. Hello. Tapos close na din kami nila sa Naruto Farm. And gagawa pa kami ng more content, guys. Malapit na maubos. At saka, meron akong sasabihin sa inyo, guys. Nagre-research ako sa Google kung ano yung magandang gawin sa ilong ko, kung ano ba siya. For example, kung mabibigyan ako ng pagkakataon na magparitoke, guys. Nag-search ako doon nag-search ako doon sa Chrome na yung mga rhinoplastic, mga ano yung tawag doon? Gore-Tex, or yung mga part sa ilong na magpaparitoke, guys. Kasi gusto ko na magparitoke. Mag-ipon ako ng pera para meron akong pagparitoke, guys. Kasi para ma-enhance yung aking self-confidence, and para sana makaipon ako, guys. Sana ma-monetize ako sa channel ko para pag makaipon na ako, may ipapagawa na ako sa aking ilong. Kasi ito talaga yung ano ko, guys, yung aking nose. Kaya more research talaga ako, guys, kung ano yung pwedeng gawin, kung ano yung maganda, kung magpaparitoke. Kasi sayang kasi pag magparitoke ka ba tapos hindi maganda sa katawan. Hindi siya ba, kumbaga hindi siya panghabang buhay na lang. Gusto ko yung panghabang buhay na kasi para isang gastusan na lang. Ayan. So, subo na lang, guys. Ayan. Super sarap. Naubos ko na siya. Ayan. So, this is the last. Ayan. So, natin siya. Kasi sayang yung 100. Sayang. Kasi bawat patak ng piso, guys, napakasayang, guys. Kaya kung maaari kung maaari, guys, kahit isa, walang matitira, laban. Joke lang. Kasi sayang ang 100, guys. So, for today's vlog, at maraming salamat, guys, sa ating sponsor sa Naruto Farm, and more blessings to come, guys, and more subscribers to come, and more happiness to come in my channel. And this is ngayon, guys, magpapaalam na tayo sa ating vlog. And so for this vlog, guys, this is Edmar Yanong, and thank you for watching. Bye bye, guys, I love you. Let's get started.